boses mo. Ang liit. Hindi, pinatinis ka talaga. Hi, Anja. Annyeong! Napupush ko siya, oh. Gusto ko yung binibidyo mo na nahihirapan na nga sila. Saway kong mama. Documentation. Room tour! For the boys. Janelle! Hi, Arlene. Hello, Mommy! So, this is the room of Mar. Hi, Mar. Yung may pa naman may sofa. Pag ako na sa This is sofa the ako, living room. Hi, Anja. Pwede ako sa sofa. Sino dito? Ay. Dito ako sa ano sa May bathtub, guys. Ay, saan? The view is... Yung ano? Dorping. Sino ba kayo? Okay, pinapalaan namin kami. Go, Anja! Hi, Mar! Welcome to... Sabi na ako laman ng vlog mo eh. Welcome to your vlog and my vlog. We're here at... Ano sabi mo, friends? We're here at... Sa Edinburgh! Ano yan? Hala! Hello mga kachika. Hello mga kachika! Pero kung ano, pili ko kasi kung ano. Anja, TikTok! Tut, tut, tut.
Ang tagal. Wait lang. Ayan na. Sundan mo ako. Di ba hanggang dito na paglalakad ka? O gusto mo nasa mukha ulit? Hindi, parang... Hello, vlog you can Hello mga kachika! Oo nga, no. Dapat kachika yung tawag. Yan yung tawag sa mga fans. Yan yung tawag Kachika. mo sa fan mo? Ayun.